Welcome back mga kaaldab. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. At syempre update na naman po tayo ngayon sa isang YouTube video ng pep.ph mga kaaldab. Akala ko po mga kaaldab kumbaga totoo yung mga title. Halatang halata naman pong clickbait lang po. Di po ba na kumbaga nagsalita na nga po raw si Direk Cathy Molina kung bakit hindi daw po matutuloy ang Hello Love Goodbye Part 2. Yung pala tuloy na, no? Ito yung mga taktika mga kaaldab na lagi ko naman pong pinapaliwanag at lagi ko naman pong sinasabi. Depende na lang to sa mga magre-react. Depende na lang po ito sa mga magko-komento. Di po ba? Sabi ko nga po sa inyo, dito po sa channel ni Mr. Destiny, kung ano lang naman po ang latest, kung ano naman po ang update, yan lang naman po yung ihahatid natin. Di po ba? Tapos ngayon, ito po yung pinaka-latest na kung saan nagja-jogging na naman si Richard Polker. So nakakatuwa, di po ba? May mga bagay po na napakasarap panoorin, napakasarap tignan. Di po ba na relax lang po tayo. Although sabihin natin na matutuloy na yan, Mr. Destiny. Wala na makakapigil, wala na makakaawat. Okay lang naman po. Hindi naman po tayo, kumbaga, nag-aabang na mga ganito, nag-aabang na mga ganon, di po ba? Sa akin lang po, dito lang po tayo kay Richard Polkerson. Di po ba? Sa sinabi nga po ni Direk Cathy Molina, akala ko nga po talaga, totoo, yung pala, impormasyong hindi po pala kaaya-aya. Gaya nga po ng mga pinapaliwanag ko, ina-update ko dito po sa channel ni Mr. Destiny. Lahat po ng mga gusto nyo pong mapanood, mapakinggan, relax lang po kayo. Maging matatag, maging kampante. Sa dami ng ebidensya at resibo, sa dami ng mga nakakalap nating impormasyon, talagang mapapaisip naman po talaga kayo. Di po ba kung sino nga po ba nagsasabi ng totoo at nagsasabi ng fake news? Pero bago nga po pala natin ituloy itong magandang update natin, kung bago ka lang sa channel na to, at isa kang true-blooded Aldab Nation na nagmamahal kina Mengay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin sa mga mommies, sa mga titas, at sa mga senior. Remind ko lang po sa mga mommies, sa mga titas na dumadaan po at bumibisita sa channel ni Mr. Destiny. Ang mga ina-update po natin, gaya nga po na napapanood ninyo, nakikita nyo, si Alden Richards lang po yan. At wala po siyang ibang kasama, maliban lang po kay April na may issue na naman. Normal lang po dahil pinsan buo po ni Alden Richards si April. Kaya sa mga nagpapakalat na naman na jowa, asawa ni Alden Richards si April, wag po kayong maniniwala. Di po ba? Ganyan naman po sila kapag iba, tapos Catherine, di po ba? Buti na lang nga po hindi nila kasama si Sanya Lopez. Lalo na po kung sumasama si Sanya Lopez sa mga jogging o kaya si Catherine Bernardo, no? Ano kayang issue na yon? Pero meron nga po talagang nag-jogging o night jogging na video sina Catherine at si Jericho Rosales. Totoo po yun, hindi po gawa-gawa lang. Baka yung iba hindi pa po kasi napapanood. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga bago at sa mga latest na i-upload po natin maya-maya lang. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.